Magandang umaga nga pala sa inyo mga idol. Bali, nandito kami sa ilog at maghahanap kami ng hipon. Pamain lang. Yan ang aking mga kasama. Kasama akong dalawa. Yan. Ayan, kasama pa kaming isa. Wala to sa nandito. Siguro dyan tayo. Ay, iya. Kay Uwe, daron kay Uwe. So bali dito kami maghahanap ng hipon. Ayan, papunta doon. Ayan, kasama namin isa. Si Dudoy. Dudoy! Dudoy! Bali low tide ngayon mga idol. Kaya maghahanap kami ng hipon. Kasi pag high tide dito, mataas yung tubig. Hindi kami makakapaghanap ng hipon. Laboy digday? Ayun mga idol, uuwi na kami. Low tide pa sana. Kaya lang wala na kaming magagawa. Nabutas yung net namin pang huli ng hipon. Dito nga pala mga idol, maganda manghuli ng alimango dito. Yung mga mud crab. Madami dito. Nga lang, tiyagaan lang. Magandang tanghali nga pala sa inyo mga idol. Papalaot kami ngayon at mamimingwit. Pahay namin yung hipon na hinuli namin kanina. Kukunti lang yon, pero sana makakuha kami ng galunggong panggagdag sa pangain.
Ayun mga idol, nakauli ang aking kasama. Isugo din. Ayun mga idol, bali ito lang yung nahuli namin. May 1 kilo din to. Hindi na kami masyado magpapahapon kasi uulan. Medyo masungit yung panahon ngayon. Ayan po. Andyan na po yung ulap. So, ayun. Bali, sasabawan ulit yung hatol dito. O yung aking dalawang kasama. Ayan. Bali pa uwi na po kami. Umuulan na.